Hello mga dudong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi! So ngayon ay meron ako ditong dalawang egg. And then, lulutuin natin siya ng dalawang way. In two way. Yan, itlog kayo dyan. Okay, so ngayon ay itatabi ko lang ito. And then, kukuha ko ng malalim na ating lagayan. Tadaan! Sobrang laki ba? Okay lang yun. And then ngayon ay may gagawin tayo sa ating itlog. Okay, itatabi ko muna itong isa. Yan. And then, kukunin lang natin ang dilaw na itlog. Yan. Oops. Oh, dalawa ang kanyang dilaw. Very good. Ay! Ako nabasag. Okay, so isapalit muna natin yung ating itlog. So, ngayon, ito na siya. Atin na siyang na-separate. So, ngayon, sisimulan ko na ang pagmi-mixer ng ating white egg. Ang ating, ano ba to? Basta. Okay, ngayon, ay magsisimula tayo sa pagmi-mix nito. Okay. Then, ang next natin ay yung ating kulay dilaw. Lalagyan ko lang siya ng konting-konting asin. Konting-konti lang. At, yan, scramble natin. Okay, huwag masyado. Tama na yun. Okay, so dito na tayo. Tayo mag-uumpisa na sa ating kawali. Meron tayo dito, medium na ating kawali. Yung katamtaman lang. Okay, bubuksan na natin yung si kalan. So ngayon, dahil mainit na yung ating kawali, maglalagay tayo ngayon ng ating butter. Yan, ipahid natin yung butter natin sa gilid-gilid. Yan. Tapos hinaan lang natin yung ating apoy. Yung sobrang hina. Super hina na apoy. Yan, ang ating si butter. Okay, so ilalagay ko na yung aking yellow na egg. Ang ating egg na na-scramble natin. Yan, ilagay na yan siya dyan. Then, ilalagay natin yung ating white. Then, mahina lang talaga. Yung sobrang hina ang ating apoy. Para hindi masunog yung itlog natin. Yung ating egg. Oops, kailangan ko ng tulong. Mas maganda pag maliit yung kawali na gamitin mo. Oops, hinaan lang talaga natin yung ating apoy. Then, lagyan natin ng ating paminta. Black pepper powder. Takpan natin. So, ayan. Lutuin lang natin to ng mga 3 minuto sa sobrang hinang apoy. Super mahina. Okay, pagkatapos ng 3 minuto, ay patay na natin yung ating apoy. Ayan. And then, tanggalin na natin siya. Wow. Okay. Okay, so dito tayo ngayon sa ating pangalawang, ayan, ang ating itlog. Isiseparate natin yung kulay dilaw ulit. Of course, kagaya ng una, gagamitan din natin ng ating mixer. Ating mixer. So, yan, umpisa na natin. Oops, malit na mangkok lang ang aking ginamit na bowl. Maliit na bowl. Okay, so magpainit na naman tayo ng ating, meron ako ditong yung maliit na kawali ang aking ginamit. And then, hinaan ko lang yung aking apoy, yung super hina. Kagaya nung kanina, super hina. Maglalagay din tayo ng ating butter. Yan, mukhang mainit na siya. So, ilalagay na natin yung ating na mix na white egg. At kailangan ko ng isa pang sandok na katulong niya. Yan, parang iporma natin siya ng bilog. Kahit di naman siya sobrang bilog, so okay lang. Okay. Ngayon ay, dito ay medyo butasan natin to. Butasan. Yan. Maglagay tayo ng medyo bilog sa gitna. Butasan lang natin yung gitna. Hindi naman super butas. Yan. Magporma lang siya naman, no? Parang kutsara. Ang ating kutsara. Arty-arty. And then, yung ating yellow egg, ilalagay natin dito sa gitna. Yan. Then, lagyan lang natin ng konting asin at konting black pepper powder. Okay, then, takpan natin. Lulutuin natin to sa sobrang hinang-inang apoy, lutuin natin siya ng 5 minuto. Sa sobrang hina ng apoy, mahinang apoy. So, ayan, dahil nalipas na ang 5 minuto, ay pinatay ko na yung aking apoy.
Bubuksan na natin. Wow! Okay, so pwede na natin siyang ilipat dito sa ating plato. Looks so yummy. Na may langaw.